tayo sa Bayamba. Ayan. So, andito na tayo. Ito yung agad natin, naka-partnership natin sa negosyo. So, ayan. Order na po ng mga pagkain. Ito yung pagkakainan namin. Ayan. So, breakfast tayo, guys. Kasolid ka farmers breakfast po nato. Ayan, i-interviewin natin mamaya si Madam kung hanggang kailan kung ilang taon na siya nagninegosyo. Ayan. So, ito yung kasambahay ni Madam na parang pinsan niya po niya, ma'am. Ayan. So, kain muna tayo. Enjoy. Kain tayo. Rice muna ang unahin natin. Ayan. Kain tayo. Anong tawag doon? Sa Pangantila. Ano? Kaya muna itong spaghetti. Mabango yung kanin daw, sabi ni Manang. Anong pangalan ng Manang? Erdi. Ayun, chow. Kain tayo. Wala. Saan lang naman siya? Ay, kayo na. Kaya, breakfast tayo. Kain tayo mga kamag-anak ko dyan. Babain ka ka mag-live. Kain tayo. Mangan tayo. Siya magiging business partner natin. Malay natin, marami siyang kukunin at itulong sa mga farmers. Ayaw magsalita. Anong negosyo, Manang?
Ayan. Oh, ketchup. Ah. Ayan mo lang sa'yo. Tapos ito. Kali, dapat ganyan, no? Malayo ka kasi, manang. Malayo. Ayan pala. Wala bang patola dito? Wala mas mahal dito siguro. Pagdating ko yan. Ano bagyo? Ayun pa ba lang? Paano kayo tumakas? Ako lang ngayon, kakain ng umaga. Uwi namin, ano, pagyan. Marami ng piyasa. Diyan ko na. Bakit ko na? Hindi naman tayo na ng tao.
marami. Kung wala sa atin, kapag wala na, Sabi nila yung mga Ilocano. depende man. Be, hindi pa ako iba. Depende, pagka maramot, ako kakainin ko na nga lang eh. Ibigay ko pa. Guys, kain tayo. Meron. Hindi ko pa makita kasi wala eh. Makatagpuin na rin tayo ng businesswoman. Yeah. Meron pa dun, oh. Take out ko na lang yung kailangan naman. Wala ko ayaw. Kahit na dalawang, tatlong oras na dito, pwede naman. Ang kabutin mo yan. Maraming gabi. Aleng, pa-take out mo nga yung dalawa. Ha? Ito, yung kinamanan. Ayaw mo ito. Ayaw mo ito. Eh, ikaw na. Ayaw mo. Ayaw mo na lang ito. Take out na. Hindi ka magamit sa bahay.
kumain. Hindi katulad ko, mag-iba kumain. Ano ba tawag mo? Saka lang muna yan. Okay lang. Yun. Napakaganda. Ako na yung isang pato. Awa. Yun na pagkatikho mo. Oh, ganda. May na sila kumain. Nasa na yung sila kumain. Ako na yung kutsara mo malang. Teka, kunin mo muna to. Oh. Yes. Lagay mo na yung kwan. Oh, ang galing. Ang galing ng pagkalagay. Lagay mo na dito, manang. Ayan. Interview natin mamaya. Hello, sir. Magandang hapon. Ay, magandang tanghali na. Ang laki naman, sir. Ang laki. Thank you for watching po, Sir Noli Di Castro po. Hali po tayo, kain po. Ang laki naman ngere eh. Pag nagpapatok na kayo, hindi pa kayo katok. Share nyo na yung kwan nyo. Yan, good morning ma'am. Hello ma'am, good morning. So ma'am, anong kwan natin? Anong negosyo po natin? Ay, kay kwan naman pala. Ayan, kay Manang pala. So, Manang, anong negosyo ni ma'am? Wag kang mahiya, para tayo lang nag-uusap. Ano mga negosyo po ni madam?
ano, dati, baka. Pero ngayon, pasyan ang ano nila. May baboy kami. May baboy din sila. Maganda sa baboy, sa organic po natin. Ayan. So, ilang yung baboy nila, ma'am? 8. 8. Walong... May until ang ano nila. May until. By Ansel. So, pwede nating pakainin ng ating organic yun para maano yung sakit. Ayan. So, maraming salamat po sa nag-like, sir. Ayan. So, yun lang po may share nyo. Yun lang po may share natin. Ayan. So, andito tayo sa Bayambang, Pangasinan. So, na-interview natin si Madam at kumain tayo dito sa Jollibee. Ayan. So, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat and happy Sunday po sa atin. Ayan, naiya si Madam na magpa-interview. Kaya yung katulong na lang ni Madam na pinsan niya rin yung na-interview natin dito.